Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Duterte ipinadudurog sa militar ang Abu Sayyaf. Provincial Regional Office ng ARMM pinaiimbestigahan na kung papaano nakapasok ang bomber sa katedral. Simbahan inaalam din kung nagkaroon po ng security lapses. Epekto ng travel ban dahil sa silog bombing di pa mararamdaman. Dahil sa pambobomba sa Hulo, Bureau of Immigration naghigpit sa mga foreign tourists. COMELEC, PNP at militar magpupulong para sa second round ng BUL plebiscite. Supreme Court magkakaroon po ng oral argument ngayon hinggil sa third extension ng martial law. Alam naman daw ni Secretary Villar ang isiningit na 75 billion pesos sa budget po ng DPWH ayon sa DBM. At kita daw po ng PCSO umakyat ng 20% last year. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Nagkaroon ba ng security lapses sa panig po ng mga otoridad kaya't nakalusot ang pambobomba? Pan po natin yan sa palatuntunang Kamaong Asero na muling sumasa inyo po sa mga oras mong ito at tama kayo. Ako na po ito si Harold Nakame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines at telecasted po sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay mapapanood sa Signal Cable Channel 106,
Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84, at sa 500 pang iba't ibang cable companies nationwide. Mga suki, once again, kayo pong lahat ay welcome sa ating pagtatanghal. At sa hapon pong ito, pag-usapan nga po natin, nagkaroon nga ba ng security lapses sa panig po ng mga otoridad? Take note, ang nagbabantay po sa holo, sa cathedral sa buong Sulu, ay mga pulis at militar. And take note again that Sulu, where it is in Mindanao, ay nasa ilalim pa rin po ng martial law. Usapan po natin yan sa ating palatuntunang Kamaong Asero, habang ang ating palatuntunan this afternoon ay pinalilipad po ng matayog ni Clarence Andaya. At nakaremote pa rin, sabay may report mamaya, ang ating Operations Head, Engineer Oliver Licop, na may naispatan kaninang kakaiba sa Makati City, Abangan. Bueno, kasama po natin ang buong person ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel at ang ating mga tagapagulat. Ratsada na po muna tayo ng mga balita para hindi tayo maubusan po ng oras. 3 suspect daw na gun for hire. Todas sa enkwentro sa Batangas. Alamin natin ang naturang pangyayari. Ihatid sa atin ni partner Jose Coy Laura. Yes, Coy. Kasamang Errol, patay ang 3 mga hindi kilalang sospek ng makipagbarilan at habulan sa mga pinagsanib na puwersa ng Lemery Municipal Police Station na naglatag ng checkpoint at Oplan Iron Curtain at sa Provincial Intelligence Branch, Provincial Drug Enforcement Unit ng Batangas Police Provincial Police Office na tiempo na naroon na para magsagawa ng drug bypass operation sa lugar nitong madaling araw ng Martes sa kahabaan ng Diokno Highway, Barangay Mahabang Dahilig ng Lemery, Batangas. At base nga sa panayam ng Leader News Philippines kay Police Chief Inspector Alpi Maluenda Salang, ang hepe ng nasabing bayan, inilatag umano ang nasabing operasyon sa lugar matapos na itawag sa kanilang istasyon ang pamamaril ng 3 mga hindi kilalang sospek sa isang police mobile. Sakay ang mga otoridad na nagsasagawa ng follow-up operation sa nangyaring insidente ng pamamaril sa Barangay Sinisian West ng Balayan, dakong alas 3 ng madaling araw. At ang mabilis namang tumakas ang mga sospek sakay ng 2 motorsiklo patungo sa direksyon ng bayan ng Calaca at Lemery. Subalit pagsapit sa lugar ng pinangyarihan ng engkwentro, pinara ng mga pulis sa checkpoint ang mga sospek. Imbis na huminto ay nilagpasan ng mga ito ang mga pulis at doon na nagkahabulan at palitan ng putok ng baril na nagresulta ng pagkamatay ng mga sospek. Na-recover sa crime scene ang 2 piraso ng caliber 45 pistol, isang in-gram machine pistol at ang mga motorsiklo na ginamit ng mga sospek, kabilang Yamaha SZR motorcycle na ginamit umano sa pamamaslang kay SPO1 Roderick Botabora noong November 11 taong 2018 sa bayan ng Balayan, Batangas. At hiningi na rin ngayon ang tulong ng Scene of the Crime Operatives o ng SOCO para magsagawa ng technical investigation. Para sa Kamaong Asero, ito si Coy Laura ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you sa balitang yan, Jose Coy Laura. Talagang crime does not pay. Yan po ang sadyang kahantungan po ng sinumang kriminal na ayaw pa rin tumigil, na gumawa ng kasamaan sa ating lipunan. Kalalaki po ng katawan, ayaw po magbanat ng buto, magpatulo ng pawis upang maghanap buhay. Pinasok na hanap buhay ay hanap papatayin, magpapabayad para pumatay ng tao, mga demonyo. Ayan ang kahantungan ninyo. Diretso tayo sa isa pang balitang malaki dyan sa Senado. Ang 2 grupo daw na anti at pro tobacco tax increase magkasabay daw na sumugod sa Senado. Alamin natin ang report na yan na hatid na ni partner Jojo Sikat. Paring Jo, pasok! Sumugod sa harapan ng Senado itong mga health advocates
advocates na pabor sa panibagong pagtataas ng buwis sa tobacco product at yung mga tobacco farmers naman na mariing tinututulan ang panukala ng ilang senador ng panibagong pagtataas ng buwis sa sigarilyo. Sa panayam, sinabi nitong si Dr. Anthony Leachon, na Independent Health Director ng PhilHealth, na nagtungo ang mga health advocates na kinabibilangan ng mga doktor sa iba't ibang bansa at yung mga kabataan para suportahan yung panukalang batas nila Senador Joseph Victor Ejercito, Senador Manny Pacquiao, Risa Ontiveros at itong si Senador Win Gatchalian na naglalayo na taasan ang buwis sa tobacco products hanggang 70 piso. Naniniwala ritong si Dr. Lechon na makakatulong ang malilikom na pondo mula dito para sa pagpapatupad nga ng Universal Healthcare at maging sa Health Facilities Enhancement Program na pakikinabangan ng mga mahihirap na may karamdaman. Umaasa itong si Dr. Lechon na makakalusot itong naturang panukalang batas sa Senado ngayong araw at may papasa sa BICAM bago ang session break para sa pagbibigay na naman sa 2019 campaign election. Ayon dito kay Dr. Lechon, ang ating gobyerno po. So mga health professionals po ng buong Pilipinas, Philippine Medical Association, Philippine College of Physicians, 70,000 doctors. Kami po ay nandito para sa ganun po, suportahan po ang panukala ni Senator J.B. Ejercito, Senator Win Gatchalian, 70 pesos, si Senator Manny Pacquiao, 60 pesos per pack. Ito ho ay para tugunan ho ang nagkukulang na pondo po para sa Universal Healthcare na banner program ho ng Pangulo. Samantala, nagpahayag naman ng pagtutol ang samahan ng mga magsasaka ng tabako na nagtungo rin sa harap ng Senado. Ayon dito kay Mario Casabal ng Tobacco Growers Association, papatayin ng naturang panukalang batas yung kabuhayan ng mga magsasaka na umaasa lamang sa pagtatanim ng tabako. Iginit pa nito si Casabal na katataas pa lamang ng buwis ngayong taon dahil sa ipinatutupad na sin tax law, magtataas pa muli ang buwis kapag naging ganap ng batas ang panukalang batas sila Ejercito, Pacquiao, Gatchalian at Ontiveros na ay papatay sa kanilang kabuhayan. Ayon dito kay Ginoong Casabal, bababa po ay yung bibilhin ng mga tobacco pagtira po ng sigarilyo mga produkto kaya maapektuhan po yung kabuhayan namin mga magsasaka po ng tabako. Meron po silang sinasabi, sir, kung 250 lang daw ang itataas, hindi naman masyadong maapektuhan. Okay po sa inyo. Saka katataas ito po, ka-implement pa lang po, tapos tataasan po ulit. Huwag naman po sana kasi hindi naman po kami tutol sa mga programa po ng gobyerno, sa mga program. Pero yung samantala ay dinaan naman sa sayaw ng mga kabataang health advocates yung kanilang pagtutol dito sa tabako at yung kanilang hiling na karagdagang buwis sa tabako na nakakasama sa kalusugan ng tao. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam mo yung hakbang na yan ng gobyerno ay talagang doon naman yan patungo to discourage everybody to have that vice. Nabitawan na ang naturang bisyo sapagkat tulad po ng ipinagkakalat ni Mr. Rojas. Kilala niyo ba si Mr. Rojas? Yung parang robot na may butas dito? Anong pangalan? No? Si Kaelmer Rojas. Ang asawa niya si Bolet Rojas. Kaibigan ko yun eh. He is an advocate of anti-cigarette, anti-smoking advocate sapagkat siya mismo ay buhay na patutuo na ang paninigarilyo po ay dadalhin kayo sa sari-saring cancer. Siya po ay nagkaroon ng cancer sa lalamunan, inoopera, therefore hindi na nakabalik yung normal na boses niya. Binutasan siya rito, tapos yung pagsasalita niya ay may nilalagay siya ritong microphone. Kapag ka nagsalita, maririnig po ninyo na halimbawa parang ganito na ang tinig, para ng Star Wars, ganyan lagi, normal na pagsasalita, ganyan na. Gusto niyo ba yun? Di ko po tinatawanan yung sitwasyon ni Kaelmer Rojas.
sapagkat siya po ay aktibong-aktibong nangangampanya. Nalisanin na po, bitawan na ng mga taong paninigarilyo dahil wala naman pong maidudulot na kagandahan sa ating mga katawan. Pipiling-piling si Clarence. Sabi ni ko, aray ko. Tuloy tayo sa iba pang mga balita. Lalaki nag-ala Spider-Man sa Makati. Alamin natin ang kakaibang report na yan natin ni partner Oliver Ligot. Yes, paring Oliver. Go ahead. Abala na ang lahat sa Makati CBD kaninang alas 10 ng umaga nang bigla na lang inagaw ang atensyon ng lahat ng lalaking ito. Sa di malamang dahilan, nagmistulang gagambang umakyat ng mabilis sa matayog na GT Tower ang suspect. Tila rock climbing expert, walang kahirap-hirap umakyat sa 47 palapag ng gusali na may taas na 700 feet at sinasabi pang siyam sa pinakamataas na building sa bansa. Dahil nagresulta sa pagkaalarma ng lahat, rumispondi na ang tauhan ng Makati Rescue, BFP at Makati Police. Inabangan siya ng mga enforcer sa rooftop at nang bumaba ulit ang lalaki, isa pang team ng mga pulis ang umaresto sa kanya. Ang suspect ay kinilalang si Robert Allen, isang French national, at dinala siya sa Makati Police Headquarters para sa investigasyon. Sir, anong pangalan niyo po, sir? Tolit Serrano. Tolit. Sir Tolit, mga ano oras po nagsimula umakyat yung itong French national na to? Kasi nung alas 10 o'clock, nasa Makati na ako, napansin ko nasa kanina pa yan. Kanina pa? Mga 10:30, nasa gitna na siya, alas magigitna na siya. Oo. Napansin namin. Meron kang, may idea ka, sir, kung anong balak niya, bakit niya naisipan yung ganyang pag-akyat, sir? Hindi ko alam, pero sa mga ganyan kasi parang daredevil ang datingan niya kasal sa amin. Okay, maraming salamat. Maraming salamat, sir. Okay, sir. Para sa Kamaong Asero ng Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel, mula sa Makati, ako po si Oliver Lico, nag-uulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Grabe yung lalaking yun, ano? Ready yung lalaki. May camera pa sa ulo eh. Ano ba yan? Palabas ba yan or nanakot o may balak maging artista? Nagpasikat eh. Wala tayong siguro bukas malaman natin sa Makati Police. Ano ba yon? Nakamariwana? Baka nakamariwana yun kasi gusto ni Gloria Macapagal-Arroyo, ang speaker ngayon, na gawing legal ang marijuana. Maraming mga kabataan ngayon na nagbubunyi. Kitang-kita ni Florencio. Marami nagpo-post, nagbubunyi. Yay! Magiging legal ng marijuana. Hindi kayo nakamariwana ng lalaking yon. Nag-ala Spider-Man. Diyos ko po, buti na lang hindi naglag, ano? Pero ang galing nung mama. Tila eksperto po siya sa rock climbing. Na imagine niyo po yung walang harness, walang safety gear, na inakyat po yung building na kung ordinaryo ka, tula kang sapat na kasanayan, isang pagkakamali mo, para kang magmimistula kang corn beef sa baba ng building. Diba? Pero yun wala eh. Inabangan sa tuktok ng building dahil papunta doon, numasilip yung mga pulis nandun baba ulit siya. Baba ulit siya. Naalala ko nung kabataan ko, alam nyo, kukuha ko ng buko. Nandun ako sa malapit na sa buko biglang may toko. Umuni yung toko. Natakot ako, bigla akong dos-dos pababa. Naalala ko yung senaryo. Ay, nako. Sagli, ano kayang nasa isip nasa utak ng mamang yon? Diretso tayo sa isa pang report. World Best Model Philippines, hinuhubog na raw ang mga nangangarap maging international models. Napagandahan na naman ito ng one kata. Binantayan na naman ni Mike Francisco. Yes, Mike! Nagpakitang gila sa mga modelo ng World Best Model sa harap ng media sa Marikina City. Layunin ni Joseph Santos at Edwin Uy ng organizer na naturang event na makatulong na nangangarap na maging international model kaya nila binuo ito.
Hi sir, good afternoon po. Dito, we would like to ask, would you like to tell us about World Best Models Philippines? Okay, World's Best Model Philippines is our new pageant. Actually, this is our second year. Okay, this is the project of our company, Prowess Supremacy. He is Joseph Stephen Santos. He is the chairman of the company, and Edwin Uy, I'm the president of the company. Bali sir, ano po ba yung pinaka-aim ng World Best Models Philippines? We wanted to uplift the image of our models in the Philippines. We train them and make them as certified models. So it's not just a competition. No? A part of their being a candidate is having a training talaga, which will give them a certificate. Kasi we are actually we tied up with TESDA for models to have a certificate na kahit pag-abroad sila, they can certify na certified models sila talaga. Sir, ano naman po yung makukuha nung mananalo sa World Best Medal? Kaklarify ko po to, hindi po to pageant. Tama po ba? It's a modeling competition. Yes, it's a competition. Ano po ba yung mapapanalo? Hindi naman po totally mapapanalo. Ano po bang magiging benefits nung mananalo ng World Best Models Philippines? Okay, first of all, hindi natin maaalis talaga yung price. Actually, we have computed na a total of mga 300,000 worth of prizes for each of them, for the two winners. For the two male winners. and female. Wow. Okay, another thing, the training that they have been getting from us is a big thing. Kasi talagang we ask top models, designers, good speakers, makeup artists to train them how to do their makeup, how to do their walk, their ramp modeling. That's part of their being a candidate. That's one of the privileges. And all of them are certified models after the competition because they underwent rigid trainings and seminars. I would like to invite each and everyone to come and join us on our Grand Finals night on February 9, 2019 at Winsan, Makati. Hope to see you there. Thank you po, sir. Thank you po. Samantala, lalaban naman sa ibang bansa ang naturang World Best Model 2018 sa darating na Abril 2019. Before we start. Okay, questions of Sige. Hi, I'm Colleen Abigail Rivera, your World's Best Model Philippines 2018 female winner. Skyler. I'm Rafael Bakiran, 2018 World's Best Model Male. Would you like to tell us ano yung preparation nyo for international pageant? For my preparation for Miss Supermodel Group, I am working on my makeup training and personality development and my talent as well and my walk for the finals night of Miss Supermodel Group. Same din po, mas pinapa-importansya yung walk, confidence, kung paano igaling yung sarili, makeup din po. Mula rito sa Marikina City, ako si Mike Francisco para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, yan po ang ratsada ng mga reports courtesy of our Leader News Patrol. Sa ating palatuntunang Kamaong Asero, balikan natin mga kaibigan yung ating survey question. Nagkaroon ba ng security lapses sa panig po ng mga otoridad kaya't nakalusot ang pambobomba? What do you think, my friends? Mag-comment po kayo sa ating live video sa wall ng Leader News Philippines habang ang ating programa po ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel. Pwede rin po kayong tumawag at sumali sa ating palatuntunan 0927-494-2175. Kung Globe po ang gamit nyo at kung Smart Talk and Text and Sun naman ay 0949-736-5000. Balikan po namin kayo upang ipagpatuloy ang palatuntunang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.